Mga kuting po, marunong ako magsasampon. Malakas na kalakasan. Ay naman, tala. Ano takutin? Malaki ang kapa niya mga yan. Naalaga sa kain yan, nalalaki ang kapa niyan. Ano ba yun? Mamaya. Kasama sa video mo. Ang galing niya. Mamaya. Nakikisama sa video. Oh, mahuhulog ka. Mamaya nga ang kain. Mamaya nga po. Muling. Raizo. Ang laki niya dito. Ito muna. Ginamit mo ito pagbili? Hindi nga yan, hindi rin naman pursado rin siya, hindi siya katangke. Hindi. Nakalapat naman kasi yan sa baba. Mas pursado pa nga sa tubig eh. Kumakalog kasi yung tubig. Kumakalog yung tubig. Hindi mo daw na pinagbukutin mo.